So ngayon naman, pag-uusapan naman natin mga Roborovski dwarf hamsters. Ano ba ang Roborovski dwarf hamsters? Basically, ang Roborovski, under din siya ng mga dwarf hamsters. Sa dwarf hamsters, meron tayong Campbell dwarf hamsters, yun yung pinag-usapan natin previous video. Meron tayong Roborovski hamster, yung pag-usapan natin ngayon. And then winter white. Ano ba ang mga Roborovski? Ang characteristics ng Roborovski, very active sila. Sa lahat ng domestic hamsters, Roborovski pinakamabilis tumakbo. So, mahilig sila tumakbo na sobrang bilis. Actually, sila yung pinakamabilis na tumakbo. Sa pag-tame naman, masasabi ko na may challenge talaga na mag-tame ng Roborovski hamsters. Bakit? Kasi sa una, hindi sila nagpapahawak sa inyo. Kasi ang gagawin lang nila is tatakbo lang sila ng tatakbo. Hindi nyo sila mahawakan. So may mga process naman tayo kung paano natin sila matatame. Number one, na pinakamahalaga na kailangan natin is patience. So kailangan malawak ang patience natin kasi talagang medyo challenging sila i-tame. Pangalawa, kinukuha ko sila gamit yung baso, nilalagay ko sila sa isang planggana. Tapos maglalagay ako ng hamster wheel and cutting toys. Then, kakausapin ko sila, hawak-hawakan ko, papaamoy ko yung kamay ko, hanggang sa tatry ko silang hawakan. Then eventually, pag sinanay nyo sila na sinanay, masasanay sila na hinahawakan nyo sila. So basic cage setup ng Roborovski hamsters. Kung mapapansin nyo, medyo malaki din yung cage natin para sa mga robo. Bakit? Since active sila, mahilig sila tumakbo na tumakbo. So kailangan medyo malaki yung space natin. Number one rule para sa mga Roborovski hamsters, kailangan mag-provide tayo ng hamster wheel sa kanila. So makikita natin may hamster wheel tayo. Ngayon, ano ba yung standard size na hamster wheel para sa Roborovski hamsters? Ang pinaka-mababang size na requirement is nasa 11 cm pataas. Preferably, kuha kayo ng silent wheel kasi mas maganda yung ikot ng silent wheel, mas suwabe siya. Sandbat naman, ginagamit ng mga Roborovski hamsters para dyan sila gumulong-gulo at maligo. So yun, tapos meron tayong mga jars, meron tayong mga hides. So as much as possible, kung tatlo yung Roborovski nyo or dalawa, mag-provide kayo ng 1:1 na toys. For example, meron kayong dalawang Roborovski, mag-provide kayo ng dalawang wheel para mas less sila mag-away. Ang Roborovski naman, pwede rin sila mag-colony. Take note lang na may chance pa rin na mag-away sila kahit na matagal na sila magkasama. Kaya sa mga Roborovski, kailangan talagang binabantayan yung mga colony nyo. Kasi baka one day, pagising nyo, may kagat na yung isang robo nyo. So, mainam na lagi silang bantayan mag-provide ng enough toys para mas malesen yung pag-aaway din. Next naman is meron tayong mga tube. So, itong tube na to, bigay sa akin ng friend ko. Maliit siya compare sa mga regular tubes for dwarf hamsters, especially for Roborovski hamsters. So, meron din tayong log. Hello! Meron tayong bato. So, like what I've discussed before, maganda na mag-provide tayo ng mga tiles, bato para malamigan sila. So usually kapag mainit yung panahon, doon sila tumatambay at nakaka-relax yun para sa kanila. Meron tayong food dish, tapos wooden log. Tapos meron tayong bending bridge nilagay natin sa ilalim kasi para ma-maximize naman yung space. So mapapansin nyo, talking about space, meron din tayong second floor. So ito yung pinakaunang attempt ko na gumawa sa ganitong klaseng bin. Medyo malaki yung nagawa ko, medyo mahirap siya linisin. So pero okay lang, it works naman. Yun lang, medyo challenging lang siya linisin. So, yung paglilinis ko ng bin, ang ginagawa ko lang is, tinatagal ko lahat ng gamit, lahat ng kusot, ni-sprayan ko lang ng bidet, kasi as much as possible, hindi ko sila sinasabon muna. Like, nagsasabon lang ako every 3 months. Bakit? Kasi ayoko magkaroon ng unnecessary amoy sa loob ng bin ko. Kasi minsan, nakaka-cause ng stress kapag may ibang scent yung bin nila or yung bahay nila. Kaya ganun yung ginagawa ko. Every 3 months lang ako nagsasabon, then most of the time, binabanlawan ko lang. So sa mga nagtatanong, gaano katagal tumatagal yung mga beddings ko, everywhere ako nagpapalit. Tumatagal yung beddings ko, sa ganito kalaki, tumatagal siya na 6 weeks, 5 to 6 weeks, tsaka ako nagpapalit. Pero from time to time, like every week, nililinis ko yung wheel nila. Kasi ang Roborovski, mahilig silang umihip sa wheel nila. So kung pansin mo, malinis lahat ng gamit, pero yung wheel nila sobrang dumi, sobrang daming ihi and fur kumakain. Ang Roborovski, sobrang cute nila compare sa ibang dwarf hamsters. Hindi ko alam, parang nasa nature nila talagang cute yung itsura nila. Pakita ko lang sa inyo yung robo ko. Ayan. So medyo tame na siya. Usually ang robo, kapag hinahawakan natin, hindi sila talaga nagpapahawak. Pero pag nasanay sila sa kamay natin, sa amoy natin, hindi na sila awkward. Hindi na sila like gustong tumakas or what. Napansin ko, pinaka-favorite na kinakain ng mga Roborovski hamster is yung mga grain. Napapansin ko kapag nagpapalit ako ng pagkain nila, naiwan palagi yung pellets. Pero yung mga seeds at saka grain lagi nauubos. So ginagawa ko,
since yung mga Campbell dwarf hamsters ko mahilig sa mga pellets, nililipat ko yung mga pellets sa kanila para sila naman kumain. Tapos yung mga Campbell dwarf hamsters ko, hindi sila masyadong mahilig kumain ng mga wheat. So ginagawa ko, yung mga grain wheat, so ginagawa ko, nililipat ko sa kainan ng Roborovski para hindi sayang. So parang balance lang. So ang standard size naman ng space para sa mga dwarf hamsters like Roborovski, isa sa 800 cm squared. As much as possible, mas maganda kung mag-provide tayo ng mas malawak na floor space para sa kanila. Lalo na sa mga Roborovski hamsters. Para di na umikot yung wheel mo. Sa second floor, same sa Campbell dwarf hamsters, nilagyan ko rin sila ng kahoy para mas magandang tignan. Actually, mas malaki yung second floor ng Roborovski ko compared dun sa Campbell dwarf hamsters. May difference pala ang Roborovski hamster at Campbell dwarf hamsters. Ang Roborovski, kung mapapansin natin, mas maliit sila compare sa Campbell dwarf hamsters. And usually, ang Roborovski hamsters, mas konti yung color patterns nila compare sa mga Campbell dwarf hamsters. So, pinaka main key point dyan is yung sa size nila. Mas maliit ang Roborovski hamsters compare sa Campbell dwarf hamsters. So, sa winter white naman, first time ko rin magkaroon ng winter white, like 1 month ago ko lang siya nakuha. Napansin ko na similar siya sa Campbell dwarf hamsters. Isa sa mga nakita kong pinagkaiba niya sa Campbell dwarf hamsters is yung figure ng mukha and yung sa color. Based sa mga na-research ko, ang winter white hamsters pala, nag-winter coat sila. So nag-iiba yung coat nila, parang namumuti yung coat nila kapag taglamig. So yun yung isa sa mga special features ng mga winter white. And parang cute sila. Ewan ko, first time ko kasi mag-alaga, so nakukutan din ako. Or basically lahat ng hamsters naman, di ba cute? Ito si Mio, isa siyang winter white na sapphire. Ayan siya. Sobrang bait niya. Tsaka sobrang taba. Sobrang basic lang ang setup ko para sa winter white ko. May provide lang ako ng isang wheel, hide, food dish, water bottle, and mas maliit yung bin niya kasi isa lang siya. So parang hindi practical na lakihan. Diba? Sayang. Tsaka wala na akong space. Kaya sa maliit na lang muna siya. So yun, sana nag-enjoy kayo sa video natin. Again, gusto ko kayong i-invite na sumali sa group namin, Mandaluyong Hamster Keepers, sa Facebook group. Search nyo lang. So group kami ng mga hamster hobbyists na nag-share ng mga ideas and thoughts kung paano natin may improve yung quality ng buhay ng mga hamsters natin. If may mga questions kayo, sali lang kayo, then comment kayo, mabilis kaming sasagot sa inyo. Again, maraming salamat po sa time ninyo, sa pagpapanood ng mga videos ko. Sana subscribe nyo para ma-update kayo sa mga next videos na darating. Yun lang. Thank you. Hello guys! Hello guys! Yo guys! Yo guys! Yo guys! Yo guys! Yo guys! Welcome sa channel ko!